Hipon na 240 kilo. Sariwa. Moremos. Ano? 240. Hindi ko man mahanap kung anong yung channel. Dahil po ito. Lumot yan, lumot. Lumot. 140. Isa't kalahati na lang siguro yan niya. Sige na, pagin mo yan. Yan! Kinalaman mo ba? Oo, ilang, boss. Nanay oh. Yan yung tuna. Tuna yan, ini-slice mo yan. Tuna to, te. Oo. Ayun yung tao. Ayun oh. Tuna oh. Mga laman niya oh. Galunggong talaga, 100 pesos lang, 1 kilo oh. Kaya hindi pa mga nakakaalam, punta po kayo ngayon dito sa Malabon Fishport.